Ayun na. Mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun na mga kamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit mga kamba. Yung hindi pa subscriber dyan mga kamba, pakisubscribe na ang ating channel at pandutin na ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin in-upload. So yun mga kamba, yung mga nag-comment dyan, comment lang kayo dyan kung mayroon kayong tatanong magpapa-shoutout, comment lang kayo dyan. Yun, pinakita ko yung mukha ng isang scammer dyan sa isang video. Ang sabi ng iba, sana kong pakita. Hindi, kailangan natin ipakita yan. Dyan lang kayo makakabawi mga kamba. Ki maliit na halaga man yan, ki piso man, ki libo yan mga kamba. At inistapa ka. Ang salitang scammer kasi mga kamba, generally yan. Pag sinabing scammer, nandyan na lahat. Hindi tupad sa usapan, undersize yung gagamba. Yan, basta salitang yung millennial na termino o lingwahe ngayon mga gamba, salita. Kagaya yan, scammer. Lahat yan nakapaloob na dyan mga gamba. Generally na yan. Nang istapa, nang loko, lahat ng klase ng panggagago o pang-agrabyado sa kapwa, tinatawag ngayon scammer. Yan mga kamba. Para mas malinaw sa inyo, general yung salita na yan, plural ang tawag dyan sa English. Yan mga kamba. So shout out muna kay Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas, Rico Garcia ng Lipa, Batangas yan na sa sunod na araw baka nandyan ako. Yun, bago tayo magpalaban mga kamba, yun nga, sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba. At saka yung mga scammer na yan, at saka yung mga nai-scam na yan, okay, matakot, ipakita yung mukha. Umbot sa langaw. Mag-conversation nyo, i-post nyo, para meron kayong patunay na kayo'y na-scam. O kaya kung may resibo ka, at saka kailan yung usapan nyo. Siguraduhin nyo lang na na-scam kayo. Baka mamaya paninira lang naman yan. Bugokske. So, sinampulan lang natin yan. Marami pa akong nakikita dyan na nangi-scam. So, manda lang kayo. Wag lang kayo pakikita. Kasi yari kayo kay Digong. Papatayin ko talaga kayo lahat. So, yan mga kamba. Panoorin natin mga laban natin ngayon. Mga kamba, paglalabanin natin itong Tagalog saka yung basbati na Burias. Butchog tong Tagalog, bago lang to eh. Ayan o. Napakita ko sa iyo Tagalog na to. Ayan o. Ayan, ito yung Bisaya. Ayan. Ayan. So, ilabas na natin na yung Tagalog. Kanina na ipakita ko na. Medyo may kabutsugan lang itong Tagalog na to. Tingnan natin na kung mag-aaway sila. Ayan. Yung Tagalog mga kamba, brown na brown. Brown ano sila. Parang transparent ng dating niya. Oh. Malalunod dyan mga gamba. Ganyan sila maglaro. Ayun na, kinain na tuloy. Bayan. Nakagatan din tong ano. Nakagatan din tong Tagalog na malaki. Ayan o, nanghihila rin o. Kainin mo na. Wala na. Hindi siya lalaban. Hindi na lalaban. Wala na. Patay mga kambay yung ano, masbati.
Ito naman ang hina. Okay, thank you. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.